Nag-record. Welcome. Wow. What a terrible start. Ang una ko sinabi, mag-record na ba? Napakagaling. Okay, game. Alright, ladies and gentlemen. Dapat pala inclusive, no? Alright, everyone. Alam mo tayo nagkakaproblema sa intro usually. Red Ollero and Victor Anastacio. This is a Sabayan with Victor, Bago Matulog with Red Ollero collaboration. Ano ba? Bakit ba nangyari to, Red? We have a special guest for this simulcast episode. Sobrang special, Vic. Sobrang intense. Hindi ko alam kung ba tayo nagbabatuan as if parang radio DJs tayo. Pero medyo ano to, I think this is the very most important guest that we've had in our platforms. Don't you think? Yes. And of course, we are very thankful to have her kasi alam natin na busy siya. Of course, maraming nangyayari sa ating paligid ngayon, and she's trying to do her best to help. At sa mga kakilala ko naman, Red, pag sinabi talaga yung name niya, yun yung trusted name na pagdodonatean mo. Diba? Ganun diba sa friends mo? Totoo eh. Totoo. Actually, nung nag-fundraiser show tayo, diba? Parang kung ano yung ini-endorse nila na foundation, doon din kami nag-donate. Diba? Yeah, so without further ado, because of course, limited ang time natin, she's very busy. The current Vice President of the Philippines and hopefully the future ninang ng kasal namin ni Red Ollero. Biro lang. Hopefully the future President of the Republic of the Philippines. Red, do the honors and introduce our special guest for this Ladies episode. And gentlemen, the one, the only, Leni Robredo. Yes. Hi. Hello, studio Victor, audience applause. Thank you for having me today. Wow. Thank you, sobrang ano po. First of all, I think we very much admire your work, Ma'am Leni, Ma'am VP. So, ano lang to, parang forewarning lang na we might fumble on what we call you, Madam VP, Ma'am Leni. So, ignore na lang natin yun for ano. Pero cute naman siya. Oo. May naisip nga ako, ma'am, kasi parang uso ngayon yung Lodi cakes, and then alam natin si Leni is really nasa pulso talaga ng nangyayari. So pwede bang Leni cakes? Okay, I take that as a no. Parang ano na-reject tayo dun kaagad, Vika. Ma'am Leni, sige. When it comes ba to ano, to siyempre ang dami niyo nang nami-meet na mga tao and everything sa pag-campaigning niyo. Anong pinaka interesting na nickname ang nakuha niyo? Ngayon pag lumalabas ako kung ano-anong tawag sa akin, may halimbawa sa caravan. Usually kasi pag may mga naghihintay sa daan, binubuksan ko yung pinto. Yung mga sumisigaw, meron tawag sa akin ninang, meron tita, meron ate. So merong nanay. So iba-iba. Actually cute siya kasi lalo nung first time akong tinawag na ninang, para mapapatingin ka talaga kaagad eh kung talaga bang inaanak ko 'yon. Pero parang term of endearment lang nila. Parang ganun kasi yung vibe, no, na parang kahit yung campaign and the plans and everything, parang nurturing na parang may hinihintay ko sa Pasko na ginalo. Parang kasi di ba marami mga free, ano ba yun, free swab caravan, may mga ganun. So parang ano talaga yung favorite auntie mo na lalabas ka sa bahay ng busog, lalabas ka ng may bagong t-shirt, parang ganun yung vibe. And honestly, no offense sa mga ano. Actually, feeling ko mag-take offense sila, pero no offense sa mga ibang nag-drum up ng mga COVID responses and everything. Parang sa inyo, ma'am, parang mas ano eh. Parang may nurturing vibe siya. So talagang parang mas pupunta ako dito eh. Parang alam mo yun. Diba? Kasi meron tayong ano, ma'am. Ay, go ahead. Tingin ko kasi, Red, ano eh. Iba din talaga. Iba pag ako mismo yung babad on the ground. Kasi pag babad ka on the ground, alam mo kaagad eh. Alam mo kung ano yung kailangan. Halimbawa, nung nag-start kami ng COVID, ano yun? series of projects na siguro in a week's time, tatlo yung ilo-launch namin. Kasi as we are doing one, may mga magsispring up na mga bagong concerns. Halimbawa, yung ginawa namin yung shuttle bus. Yung shuttle bus, nag-start lang yun kasi walang sinasakyan yung mga frontliners. Pero nung nagsa-shuttle service na kami, yung mga pasahero namin, yung problema nila, tirahan. Kasi ayaw nilang umuwi sa bahay. Kasi dala nila yung sakit. Kasi frontliners na yun. So, pagkatapos ng shuttle bus, nag-dormitories kami. Tapos pagkatapos ng dormitories, yung mga services sa dormitories, nagbigay kami ng mga service motorcycles, naglagay kami ng mga washer and dryer para nakakalaba sila. Nagbigay kami on weekends ng libreng pagupit kasi hindi na sila nakakapagupit kasi nakagulo. Yung mga ganon na siguro kung hindi ako babad on the ground, hindi ko siya makikita. Parang ma'am, sinundan nyo yung buhay talaga nung mga rather than parang basta sa bahay lang kayo, which is medyo unrealistic naman. Parang sinundan nyo yung day-to-day nila na asan ba sila inconvenient. Hindi maiiwasan kasi pag nandun ka, nakakakwentuhan mo sila on a very regular basis. Parang first hand eh. First hand yung information mo kung ano yung problema. Halimbawa, yung binuksan namin yung mga community marts, yun ay dahil yung mga nakakausap namin ng mga tricycle drivers, ang problema nila, wala silang kita. So, binuksan namin yung community mart, sila yung mga delivery service. So, tingin ko yun yung advantage namin kasi kami mismo yung nandun. Madali para sa amin magdesisyon na gawin na kaagad. Saka yung sense of urgency nandun. Kasi alam mo na kailangan agad. Halimbawa, yung Bayanihan I-Konsulta, kaya lang naman yung nag-start nung April, kasi ito yung ang daming mga hindi nakakapasok sa ospital. Ako naalala nyo, may mga kwento nun na namamatay sa tents habang naghihintay, namamatay habang nag-hospital hopping kasi walang mapasok. So, ginawa namin yung telemed. Pero nung nag-telemed kami, ang dami na naman niyang kaakibat na mga, na mga kailangan. Halimbawa, kahit may doktor silang kailangan, hindi sila makapagpaswab. Kasi walang libre, so nagkaroon kami ng swab cup. Ngayon meron na kami sariling ambulansya kahit wala kaming alam sa health. Nagkaroon kami ng sariling ambulansya kasi yung mga pasyente namin sa Bayanihan I-Konsulta, dati nakikiusap lang kami sa mga ospital para sunduin sila ng ambulansya. Tapos walang available kasi grabe yung pasyente. So ngayon meron na kami ambulansya. Yung mga partnership namin with laboratory clinics. Kasi yung mga pasyente namin nangangailangan ng laboratory na walang means para mag-undergo ng mga tests. So, meron na kami labs. So, nanganganak. Nanganganak dahil pagkausap mo sila, nakikita mo yung iba pang mga pangangailangan. So iba talaga, no? Like, I would say they are very simple solutions, pero I think no one was doing it before kasi hindi nakikita firsthand eh. Malaking bagay yun. Kasi I could only relate dun sa I-Konsulta kasi recently, yung mom ko may episode, nagka-kidney stones, parang ganun. Tapos kami inisip namin, kailangan ba ipasok sa hospital to during pandemic din ang klase? So kami, we're blessed enough na meron kaming family members na doktor. Pwede kami mag-consult before going. So naisip ko naman, paano kung, kunwari, yung mga iba na walang privilege na ganun, wala silang kilalang doktor, wala silang makukonsulta na ano. So malaking bagay yung i-konsulta na ganun. And then, Saka yung ano din, kasi even before inumpisahan namin yung i-konsulta, may mga existing na telemed service. Pero yung mga existing kasi, lahat lang siya pwedeng ma-access kung meron kang data. So kaya yung Bayanihan I-Konsulta namin, nasa Facebook siyang free data. Para okay. Galing. Oo nga. Para kahit wala kang data, accessible siya. Kasi free ang FB. Sobrang hirap nun kasi maraming features. Maraming features na makakapadali ng trabaho pero hindi namin magamit kasi hindi na siya kaya ng free data. Oh, kasi restricted din kayo sa medium. Bale. So ang dami namin talagang minano-mano. Para lang yan ang tamang ano. Yan ang tamang gamit ng Facebook. Diba? Totoo eh. Wala akong sinabi. Wala akong sinabi. Yan ang tamang gamit sa Facebook. Yan ang sinabi ko. Pero malaking bagay yung ano, no? Ninang Leni. Oo. Yung parang wala na lang eh, no? Yung technology talaga, ang laking bagay niya. Oo. Ang technology yung, ano, talaga yung pag ginagamit sa tama, sobrang helpful siya. Mm. Kasi nung nasa, may plan ba ma'am na yung, kasi ang isang laging nasasabi yung mass testing now, contact tracing now. May plano ba ang OVP or you in the future na mag-contact tracing na mga QR code na mas high-tech? May plans pa. Alam mo, masyado kasi siyang mahirap kung hindi national government yung gagawa. Yeah. Gets. Kailangan mo kasing yung lahat, di ba kasi kung naalala nyo, since 2020, hinihingi na natin to. Na magkaroon talaga ng isang contact tracing app. Tapos parang yung national government, na-late siya masyado. Yeah. Dahil na-late siya masyado, hindi nakapaghintay yung mga local governments. Understandably so, di ba? So, maraming local governments na gumawa na ng sari-sarili. Okay siya sa locality lang. Pero yung problema, hindi, very limited yung capacity niya. So, dapat sana, merong isang national platform. Yes. Na yung mga existing na mga maliliit, mag-migrate doon para meron lang tayong isang database. So, kami, kahit gustuhin man namin, hindi talaga namin kaya. Hindi namin kaya kasi, oo. Para, ang ginawa lang namin, napagod na lang kami kasasabi na sana ayusin na yung contact tracing app. Kasi nakikita ko, halimbawa sa amin, sa Naga. Yung Naga kasi meron siyang contact tracing app, yung Salvar. Talagang pag nasa isang vicinity ka na merong COVID positive patient, nag-alert siya sa telepono mo. Yeah, so, galing. Okay, napaka-useful niya sana. Kasi pag nag-alert, kahit wala kang symptoms, kahit parang at the very least mag-antigen testing ka na o mag-quarantine ka. Yes. Pero kung wala kasi nito, lalo ngayon, yung variant ngayon, karamihan asymptomatic. Yes. So ngayon, ang dami sigurong out there na nanghahawa ng iba na hindi niya alam. Na hindi niya alam na meron pala siya at nakakahawa na siya. So, ito nga yung, kaya ang kaya lang talaga namin yung swab cab. Yung kaya namin yung swab cab kasi pwede kaming gumastos bumili ng antigen tests. Pero again, okay. Kasi maliit lang yung opisina namin, syempre, we can only do so much. Pero kung gawin sana siyang national policy na pag may ganito, mag-massive testing na para na ko-contain na natin. Pero ang tagal ng dinedebate ito. 'Di ba pinagdedebatehan pa natin since 2 years ago kung ano talagang gustong sabihin ng mass testing. Parang ano ba? Yeah. Ang dami ng best practices galing sa ibang lugar. 2 years after, pagdedebatehan pa natin kung anong gusto sabihin ng mass testing. So kami naman, nasanay na kami to work in an environment like this. So ang pinaka na lang namin mindset, gawin na lang natin kung anong kaya natin gawin. Kung ano kaya. Kasi kung maglilinger pa kasi kami doon sa hindi nagagawa, frustrating lang siya. Oo. And ready ko lang bago natin makalimutan, no? Kasi yun nga eh, medyo syempre Office of the Vice President lang. And then naalala ko nung start of the pandemic, doon ako nagdo-donate sa mga Shopee, Lazada na sa OVP. Ang convenient. Kasi sanay ka na mag-add to cart eh. Sanay ka mag-add to cart. May ticket to me din na OVP. Yung pinaka-umpisa, yung ticket to me. And since yung resources nyo, relatively limited, ang daming volunteers, parang 3,000 yata last time. And now you're also calling for volunteers. Ngayong unfortunately, may surge na naman. Yung pinaka-height nung aming dami ng volunteers, I think April, May of this year. Ay, hindi, 2021. Parang 3,000 plus na non-medical volunteers. Ito yung mga call center agents, ito yung gumagawa ng back-end. Kasi nga mano-mano, kaya ano talaga siya, labor intensive. Tapos meron kaming 1,000 plus na doctors. Pero syempre, after September kasi di ba nagkaroon ulit ng surge nung September, almost September. Yeah. After nun, dahil konti na yung pasyente, syempre, nabawasan na din yung volunteers. So ngayon, ang hope namin, dahil grabe yung surge ngayon, makuha ulit namin yung same number nung nakuha namin dati. So, nagtatawag kami ng volunteers. Yung volunteer sign-ups nasa VP Leni Robredo Facebook page. Pero ngayon kasi minamanage namin, nag-cap kami ngayon ng 400 cases a day. Ang problema lang, parang na-set yung aming Bayanihan I-Konsulta Facebook page na pag nag-400 cases na automatic, nag-shut off na yung Facebook page para ma-manage namin. In the last, I think 3-4 days, first hour ng pagbukas ng 8 a.m. Oh my God. Oo, naka 400. Ang intense ngayon. Grabe. Actually, pinag-usapan lang namin ni Victor kanina na halos lahat ng mga swab na private book na sila eh. Like they can't accommodate you anymore. Mm-hmm. Totoo. In fact, yung first day ng swab cab namin sa Tandang Sora, sa Visayas Avenue yata kami nagpumwesto. Yeah. Parang we were able to swab more than 800. We were able to swab more than 800. The positivity rate was 46%. Wow! So kalahati. Halos kalahati, ang lakas. Oo, halos kalahati. Tapos kahapon nasa Quezon Memorial Circle kami. Medyo iba kasi yung sa Quezon Memorial Circle kasi meron siyang pre-registration. So mas konti. Parang 400 plus lang yun na swab kahapon. Pero same, mga 45% yung positivity rate kahapon. Mga almost 200 yun ang positive. So, gusto kong sabihin, siguro kung mas marami lang yung libreng antigen testing na yung mga tao accessible sa kanila, I think marami tayong maka-quarantine na ma-prevent na yung further na, di ba, further spread ng disease. Kasi saka alam naman natin, sige. Sige. Kung madami yung kung madami yung swab places na ganyan, like yung swab cab nyo, ma'am, kung mas madami siya on like a national level na ganong kadami, hindi rin magka-crowd yung mga tao sa mga lugar, di ba? Saka ano din, ngayon kasi nababasa ko ito online na ang dami ngayon nagpapaswab na makukuha nila yung results nila 2 days after, 3 days after, ang iba nga 4 days after, na it doesn't make sense na maghintay ka ng ganon. Kasi ang pinaka-importante nga, immediate, diba? Yes. Immediate yung importante makuha mo kaagad para alam mo na kung anong gagawin mo. So, eto, may limitations kasi yung RT-PCR. In fact, sa ibang lugar, yung parang konti na lang yun in a RT-PCR kasi medyo matagal yung turnaround dahil molecular lab yun. Pero yung antigen kasi, ang laking bagay eh. Hindi siguro siya yung golden standard pero ang efficacy niya naman more than 90% eh. Yeah. So at least yung antigen mas accessible siya, mabibili mo siya over the counter. Pwede kang basta tama lang yung paggawa mo. You can administer on your own. Yeah. Dapat sana gastusan na to ng pamahalaan. Na kahit, yung tipong ini-airdrop na sa mga bahay, no? Tipong ganong klase. Diba? Pati yung availability ng N95 masks. Dapat sana, ito yung ginagastusan natin ngayon eh. Yung N95 masks, yung antigen tests, at least yung mga taong hindi kayang bumili on their own, meron sana sila. Yeah. Kasi yung kaya naman, di wag nang makipagsiksikan, humingi pa sa pamahalaan. Pero yung hindi talaga kaya, yun dapat yung binibigyan para to help prevent spread. Kasi tingin ko, hindi enough na sasabihan mo lang na hindi lumabas ng bahay. Kasi may mga tao na hindi talaga maa-afford na hindi lumabas ng bahay. Kasi kailangan kumita. Yung daily, alam mo yun, yung kinita ngayon, yun din yung kakainin ngayon. Hindi mo yun ma-prevent. Tama. Pero kung available sana ito at accessible, di mas protected siya. Ang gusto sabihin, yes, kung talagang infected siya, talagang hindi na siya lalabas. Pero kung hindi naman siya infected, pwede pa din siya magtrabaho, pero meron siyang N95 mask. So, hindi sa akin, January pa naman ngayon. So, may pera naman yung pamahalaan. Ito na sana yung invest na natin. Kasi the more na hindi tayo gumagalaw na urgently, lalo lang nagiging complicated yung problema. Ngayon, I'm sure kayo din, Vic, saka Red, siguro karamihan sa mga friends nyo, merong friends or family na infected ngayon, di ba? Yes. Oo. So, it is unlike any other time since 2020. Na ngayon, halos, tapos yung mga nai-infect ngayon, mga buong household nai-infect. Yeah. So sa akin, kailangan sana mas mas aggressive, saka mas hindi na nga innovative kasi ginagawa naman to sa ibang lugar eh. Gagayahin na lang natin. Oh, ang dami ng nauna, no? Parang ganun. Mm. Nakaka-refresh lang pakinggan kasi parang ma'am, ito yung 2020 pa namin hina-hashtag sa aming mga Instagram at Facebook. Parang, oo, parang yung feeling namin ngayon yung nagsusumbong kami nga sa ninang na parang kasi yung ano rin, kunyari yung solusyong medical, laging hina-hashtag yan kasi kaya nga, ang puro bawal lumabas, huhuliin ka. Parang oo, lagi kasi yung solusyong medical nga. Oo, eh. So ito yung ang sarap lang pakinggan na from you directly kasi 'di ba sabi sa inyo eh. Parang ganoon yung feeling ko eh, na parang sabi sa inyo dapat ganyan eh. At saka share ko lang ma'am, nung nag-Singapore ako for work, yung contact tracing app nila, pag magre-register ka muna doon, papakita yung Vax card. And then per establishment na papasok ka, kailangan mo mag-scan. And then pag green ka, ibig sabihin vaccinated ka. So kung hindi ka pa vaccinated, magre-red yun. So ang daling i-trace ng mga, kasi hindi sila makapasok. Ang laking bagay talaga ng yung sinasabi niyo ma'am, sana matuloy niyo. Saka ano, pagpasyado kasi, ewan ko lang kung ako nakita ko na to, ang paminsan mga kakilala ko pa yung nagkukwento na, kasi masyadong crude pa sa atin, di ba? Pag wala kang, pag walang contact tracing app, pipirma ka ng ano to, parang may, di ba sa yung papel. Tapos may mga kaibigan ako nagkukwento na may kaibigan din sila na fine-fake yung pangalan, fine-fake yung phone number, alam mo yun, kung masyadong crude yung ganon, paano tayo magko-contact trace? Di ba? Mali yun, pero kailangan nating i-recognize na may mga ganon. Nagkukwento sila, maraming ganun. Kakilala sila na nagkukwento din na ano nga, yung mga nilalagay daw nila paminsan na pangalan ng artista, para hindi mo maintindihan kung bakit nila yung gagawin. Pero the mere fact na nangyayari siya, dapat yun yung signal sa atin, mag-level up tayo kasi hindi biro yung sakit na ito. Yeah. Na parang ginagawa na lang siya for the sake of protocol, para mapakita na oy, may ko-comply kami, meron kami mga forms, parang ganong klase. Pero yung actual contact tracing hindi nangyayari, which hindi is talaga. Yun nga. So sa atin, parang kahit yung mass testing, yung contact tracing, parang yung dialogue natin ng 2020, yung pa rin yung dialogue natin. Yung parang yung pinag-uusapan natin ngayon eh, no? Mga hashtag talaga, ma'am. Mga hashtag na paulit-ulit. Gusto ko lang klaruhin yung sa call for volunteers. Paano ka magiging volunteer for this kind of movement? Pag pumasok sila sa VP Leni Robredo Facebook page, meron dong link. Meron siyang link na i-answer mo. Yun yung parang application. Tapos mai-invite ka to an onboarding. Parang mai-invite ka to an onboarding training. Nakita ko to just the other night kasi yung bunso ko nag-volunteer. So meron siyang orientation, tapos merong iba-iba kasing mga klaseng workload. So parang tinatanong naman kung saan, anong comfortable na assignment mo. Kasi merong assignment na back-end ka lang talaga, merong assignment na nagko-call center agent ka. Yeah. So i-assign ka doon, pipili ka ng schedule mo. Tapos yun, ano na siya? Parang isang meeting lang naman siya, tapos go na. Ano naman yun? Yung schedule, ikaw naman yung pipili kung ano schedule eh. Wala siyang frequency, pwede kang once a week, pwede kang several times a week. So, nasa sa'yo yun. Kumbaga kung ano lang yung oras na mabibigay mo. Yes, yes. Yung, saka kahit wala ka sa Manila. Kahit wala ka sa Manila, as long as meron kang laptop. Kung halimbawa back to work ka, meron kang laptop. Tapos meron yatang, hindi ko alam kung anong tawag doon, pero parang nagme-merge calls. Pag call center ka, kasi mini-merge mo yung call to the doctor sa patient. So, hindi doctor yung tatawag sa patient, pero yung kami. Kami yung tatawag, mini-merge yung call. So, tinuturuan sila how to do it. Okay. So, nasa sa'yo yun. Meron ngang iba na yung nandito lang para magbakasyon. Merong iba na nasa mga probinsya pero gustong mag-volunteer. In fact, yung mga doktor na volunteers, marami yung provincial doctors. Yung provincial doctors. Sila din yung nagsasabi na halimbawa, ang iba, pwede lang akong gabi. O yung iba, pwede lang ako 2 times a week. Yung iba naman, pwede lang ako weekend. So depende sa kanila. Talagang at the convenience of the volunteer. I mean, we need all the help we can get, no? Parang ganong klase. Gusto sabihin, pag mas marami kaming volunteers, yung cap din namin, mas madadagdagan namin. Kasi as of now, yung kaya lang namin, 400 a day. Ayun nga. Ayaw din namin na dagdagan siya na hindi pa kaya ng tao. Kasi yung pinakamasama kasi sa lahat, yung antagal mo naghihintay, tapos hindi mo alam kung kailan ka tatawagan. Yeah. Oo nga naman, tama. At least, kapag na-handle na yung 400, at least alam mong pulido yung pagkaka-handle. Sigurado maasikaso. Okay, so we need volunteers to increase the cap para may mas matulungan pa. So please pumunta kayo sa VP Leni Robredo Facebook page. Puntaan nyo yun. Thank you. Ano yun, ha? Pwede pala yun. Kasi nag-uusap kami, ma'am, ni Red. Parang akala namin, pag nag-volunteer ka, kailangan on the ground ka. Yung pala namin yung mga high-tech. High-tech nga pala yung high-tech na pala tayo ngayon. High-tech nakalimutan namin. High-tech na low-tech. Kasi free data yun. Pero ang lahat ito work from home. Wala siyang... Okay. Wala siyang... Hindi ka magre-report to the office. Kasi sinisiguro din namin na protected yung mga volunteers. Kasi baka tumaas din yung tumaas pala yung cases lalo kasi nagtipon-tipon. Dapat nga in-person to na Red. Hinayang kami na nagka-search ulit eh. Sana in-person pero... Yung pinaka-in-person talaga namin, yung Typhoon Odette operations. Kasi doon talaga yung volunteer center. Kailangan talaga yun. Repacking. Pero tapos na yun eh. Tapos na yung repacking. In fact, until now, nagde-deploy na tayo ng mga napak. So, tamang-tama, pagkatapos, kasi tinapos natin yung December 30, yung repacking. Yeah. So, after no, nag-surge na. So, shift na naman dito sa COVID. Parang nag-intay lang talaga yung alam mo, nakakatawa doon, gustong-gusto ko, may mga friends ako na nag-volunteer na magbuhat ng mga sako ng bigas eh. Meron akong nakita na ad na na ang creative nung pag-call ng volunteers kasi ang sinasabi nila, oy, ano ba kayo? Gusto nyo ba mag-workout? Parang ganun yung dating eh. Ganda nga. Kaya nga ako parang natuwa ako, ma'am, yung buong campaign nyo, it's very light, nurturing, and yung form of communication niya, hindi siya brash or alam mo yun, it's very, very light and nice. Kumbaga parang very good communication. Actually, Red, sa lahat na eleksyon na pinagdaanan ko, kasi yung asawa ko politiko, so marami na din akong eleksyon na nadaanan. Tapos, this is my third. Ito talaga yung pinakaiba. Ito yung pinakaiba in the sense na talagang hindi talaga siya traditional. Ngayon, instead na kami yung nagde-decide what to do, volunteers. Volunteers yung kasama ng plano. Meron kaming mga problema pero mga good problem siya. Halimbawa, yung pinaka-problema natin ngayon yung, di ba pag election kasi sinasabi na dapat yung messaging mo very sharp, sa on point. Yes. Oh, yun yung problema namin ngayon. Kasi ang daming grupo na nagkakanya-kanya. So parang diffused yung message. Kasi meron ding iba-ibang mga paniniwala. So yun yung hinahanapan natin ng paraan ngayon kung paano mas magiging coherent. Yes. Saka paano yung discipline sa messaging. Pero sabi ko nga, ano naman to eh. Good problem to have. Good problem. Kasi, very good. It's a very good problem to have. Nakaka-relate ako kasi I used to work for advertising. Nagtrabaho ako for the It's More Fun in the Philippines campaign. Oh. So, much like yung campaign nyo po, ma'am, ang tawag nila dyan, di ba, ano, crowdsourcing campaign siya. Crowdsourcing. Parang ganun. So, kumbaga, imbis na kami yung magsabi ng message, we'll give like a sort of template and then you do whatever you want with it. Yun yung downside niya na medyo, like kunwari, ang joke lang namin is meeting friends, it's more fun in the Philippines. Tapos may picture ng na-meet mo yung ano, pawikan, parang ganun. Tapos syempre yung mga iba, gagawin nilang mas nakakatawa, iba na yung ano nila, like kunwari, iba, meeting friends, parang mga ano na, mga tambay na sa kanto yung nakalagay. Nakakatawa, which is may downside lang to it a little bit kasi syempre, may freedom of expression yung mga tao. Pero ako, yun din yung beauty niya eh, para sa akin eh. Ako din. Ako yun din sa akin. Diba? Yung beauty niya talaga nasa pagkakaiba eh. Siguro hahanapan lang ng middle ground na while everyone is free to express what they want to express, na hindi lang masyadong ma-dilute yung message. Siguro yun yung pinaka-challenge lang. Oo. I think yung well, since nabanggit ni Red yung branding, yung parang gano'n naman, napakaiba nga. Kasi more of, yun nga, solusyong medical, yung volunteering, tulong-tulong. Parang mas ano siya, mas parang galing sa mga tao mismo rather than yung usual narrative na pag ako, ganyan, ito gagawin ko. Parang yung mga tao, parang mas promise. Parang promise na ito parang sila na mismo yung may ginagawa or may gustong gawin para mas ano, mas participatory. And again, medyo mind blown nga ako kasi akala ko pag volunteers talaga yung mga napopost sa Instagram, yun nandun ka talaga eh. Pero yun nga, high-tech na nga pala tayo. Meron pala mga nasa laptop ka lang, pwede ka na magtrabaho sa as volunteer ng as long as may free slots nga. Pero ayun. Hindi nga traditional yung election since actually ma'am since internet. Nag-iba talaga yung mga eleksyon, ano? Ano din siya, good and bad. Again, good and bad. Yep. Yung bad siguro, kasi na-abuso din. Na-abuso na nagiging yung proliferation ng disinformation, saka proliferation ng fake news. Yes. Nakokorrupt talaga nakokorrupt yung mga isip ng maraming tao kasi hindi mo din sila ma-blame. Kasi marami din mga tao na yun yung available information for them. Yeah. And they look real, ah. Oo. Madali lang sabihin na mag-research ka, pero marami kasing tao, wala namang panahon mag-research eh. Diba? Magtatrabaho ka everyday, tapos meron ka lang ilang minuto para, halimbawa, nasa bus ka siguro, o nasa LRT ka, saka ka mag-scroll ng Facebook o YouTube. Tapos yung mga nakikita mo, mga fake news, hindi mo ma-blame. So, yun talaga yung challenge sa atin. Parang, in the age of... Challenge talaga, no, ma'am? Oh, grabe! Challenge talaga. I've never been silent about yung political leanings kami ni Vic. So, meron kaming mga bashers sa media, sa social media. Tapos naisip namin, alam mo, minsan nakakainis tong mga to, papatulan mo and everything. We're talking to the center of all the bashing. Kumbaga, ito yung ground zero ng bashing. So, ganda. Oo nga. Diba? Kung gusto ko lang itanong, ma'am, ano to? Kumbaga, parang professional basher handler na ba kayo? Anong secret sauce para hindi ma-stress sa mga bashing? Ang sikreto talaga, clear conscience. Hindi ka ma-affect kung hindi naman totoo. Pero, again, masama din yung ginawa na, hindi naman masama, pero mali din yung ginawa namin from 2016 to 2019. Na desisyon ko yon. Na ang desisyon ko, wag patulan, wag i-dignify kasi hindi naman totoo. Apparently, hindi din siya maganda. Hindi siya maganda kasi dahil hindi namin sinabi yung totoo, marami sa mga kasinungalingan ay parang totoo na. Kasi walang alternative na information eh. Parang na-realize namin to middle of 2019 na. Middle of 2019, parang ang dami sa mga ginagawa nila. Akala talaga ng tao. Ang iba kahit mga kakampi namin, akala talaga ng tao totoo. Kasi hindi namin ni-refute eh. And when we started na refuting them, ang hirap na. Ang hirap na kasi yung tao, pinaniwalaan na talaga. So sa akin, yung mas mahirap yung ma-undo yung mga nakalipas, pero moving forward yung ginagawa namin, pag simpleng bashing lang siya, hindi namin pa din pinapansin, pero pag fake information kino-correct namin. Ano pa din yon, hindi pa din siya enough because yung ano talaga yung purveyors of fake news, dahil nasa kanya yung resources and resources. Ano niya na saturated niya na yung distribution channels. Oh my God. Nabi mo pa. Kahit i-correct mo, hindi mo na ma-penetrate yung mga communities na naniwala sa kanya. Yun yung mahirap. Yun yung mahirap kasi lalo na kasi yung propaganda machinery, nakita namin matagal nang sinerpa. Tagal na. Yeah. So medyo, over the years, medyo mahirap talaga siya. Yun nakikita ng tao na pagkukulang namin kasi sobrang naive namin into thinking na hindi naman yan papaniwalaan kasi hindi naman totoo. Kasi yun naman yung traditional view, di ba? Na pag hindi totoo, hindi naman mag-hold ground. Pero sa paulit-ulit na pagsasabi, apparently, yung mga kasinungalingan, yun na yung totoo sa isip ng ibang tao. So ngayon, pero I could see like a difference in opinion with a lot of people. Like sa circle ko lang or sa mga ibang circles, and not just with like the people na kilala ko or anything. Pero marami rin akong kilala ang mga kasambahay, mga iba-ibang workers, mga ibang empleyado from all kinds of classes. They're changing their opinion na because I think people are starting to also refute the fake news eh. So, totoo naman yun. Totoo yun. Kumbaga naaayos siya. Yung ano na lang, yung siguro yung hahabulin na lang, sana mas marami. Sana mas marami yung nagtutulong-tulong para i-refute yung fake news, para mahabol natin. Yes. I think yun nga yung ano. Ay, sige ma'am, sorry. Dati kasi di ba parang nag-shut off na kasi yung tao sa pagod. Maraming ganun eh. Na inis na lang, wala na siyang pakialam. Pero ngayon na mag-e-election, marami yung may pakialam. So marami yung nagtutulong-tulong. Pero kung mas marami pa yung nagtutulong-tulong para at least i-correct yung mga maling information, baka kaya nating mahabol. Nakikita ko yan ma'am sa mga TikTok, Facebook na parang nagre-refute na rin sila. Yun nga yung ano eh, no, yung positive and negative ng social media. Kasi ang naisip ko dati, since yung mga fake news ay nasa Facebook, edi yung solution is, huwag ka nalang gumamit. But at the same time, yung Bayanihan I-Konsulta, nasa Facebook din. So, yun nga eh, no? Yun nga yung wish natin. And I guess, this pandemic talagang apektado kasi lahat eh. Diba? Kahit yung mga sabihin na nating sheltered katulad namin ni Red, apektado rin eh. So, I guess, kaya umaksyon yung mga tao. I mean, hindi siya magandang pakinggan, pero since naapektuhan nga lahat, all social classes, parang umaksyon lahat. And sana magkaroon nga na, yun yung lumawak. Kasi ang problema ko rin, ma'am, paano tayo lalabas sa, kunyari, may mga listeners kami ni Red mismo or ako. May same wavelength na kami niyan, same paniniwala. Or ma'am, na-interview niyo na si Alice Anggalang. So, or sina Jim and Sab, same, parang nasa bubble eh. Ang iniisip namin is, paano tayo lalabas sa bubble na yon na convinced na? And I think yung answer dun is, yun ngang movements kanina na nagiging independent. Diba? Na hindi na siya kailangan ng centralized. So I think may something there eh, na dun lalaganap sa mga outside the bubble or outside. Actually, yun yung pinaka-problema sa social media ngayon. Kasi karamihan sa mga platforms, they work on algorithms, diba? Hindi lang Facebook, pero pati YouTube, pati Instagram. So yung mga nakikita mo, ito yung mga pareho nating bubble. Kaya talaga algorithm. Yung pinaka target sana natin na yung truth makapunta doon sa mga recipients of fake information. Yes. Mahirap siyang gawin lalo na kasi ang daming fake accounts kasi, 'di ba? Yeah. Ang daming fake accounts, tapos because of the proliferation of fake accounts, napapakialaman niya yung algorithms. Napapakialaman niya yung algorithms kasi ito yung frequency ng pagbukas ng mga sites, etc. Yes. Et cetera. Naaral niya talaga. Mm-hmm. Naaral niya talaga. And one of the things na sinasabi sa atin ng mga mas nakakaintindi, hindi talaga natin kayang labanan lang sila sa playground nila. And playground talaga nila, social media. Kasi saturated nila yung channels. So, yung ngayon, marami yung mga volunteers na nagpaplano ng groundwork. Meaning to say, halimbawa, meron ako supporters ng mga urban poor, na mga natulungan, ng mga projects natin. Gumagawa sila ng mga small pulong-pulong. Para ano siya, parang town hall meetings na mas simple na napapag-usapan kung ano yung mga nabasa nila, ano yung mga pinapaniwalaan nila, tapos mabigyan sila ng access to information kung ano talaga yung totoo. So ginagawa to, pero yun nga, ang pinaka-problema lang talaga kung we have enough time. Sana meron. Sana. More people na involved, mas nakakakuha tayo ng fighting chance. Pero ako naman, very hopeful ako. Alam ko kung gaano kahirap. Pero very hopeful naman ako kasi ako despite the fact na marami yung napapaniwala. Tingin ko yung tao naman, lalo yung Pilipino, basically mabubuting tao pa din eh. Oh, naman. Meaning to say, pag binigyan lang sila ng access sa tamang information, ang pipiliin pa din talaga nila tama. Siyempre, meron ng mga sarado. Pero I think, yung numbers na nakikita natin ngayon ng mga katunggali natin, a large part of it, mga mabubuti pa din na tao eh. Oo. Napapaniwala lang sa mga maling information na pag sinagaan natin, kayang ma-turn around. Kaya yan. Ako naniniwala ako like wholeheartedly kaya binalot namin ng pink yung bahay namin and everything. And makikita mo like may mga communities na talagang pink na pink yung mga bahay nila or kung saan man, mga kotse and everything. Mm-mm. So hopefully as we march on sa May, you have a very difficult task po nyo kasi technically you're still helping as our vice president. Oh. You're running a campaign for candidacy and everything. Ang gusto ko malaman para lang maano tayo ng konti, how does a public servant like yourself na sobrang daming expectations, sobrang daming stress na dumarating. Kasi ako ma'am, nagka full-time job lang ako dati, na-stress na ako na sobra eh. Nag-overtime lang ako, grabe na yung rant ko sa magulang ko. Bakit ganito? Babal sweldo ko, ganyan. 'Di ba? Kayo ma'am, paano kayo? Gusto ko malaman, like you're probably one of the highest stressed person in the country. Paano kayo nagde-distress? Paano nawawala yung stress niyo? Ako trabaho. Hindi ako sanay magpahinga. Hindi ako sanay magpahinga talaga. Alam, ito ng lahat na nakakakilala sa akin. Pero siguro ano naman ito, over the years kasi, mula nung bago pa akong kasal, nag-asawa ko at 22 eh. Nag-asawa ko 22 before ako nag-start ng law school. Ano naman yun eh, di ba yung buhay natin parang with the benefit of hindsight, parang connect the dots lagi. Nung nag-asawa ako, a few months into the marriage, nagkandidato yung asawa ko, naging mayor, tapos nag-aral ako. Parang all my life, since the time that I got married, nasanay ako sa sobrang stressful na environment. In the sense na, yung stress na pinanggalingan ko, yung sabay-sabay na ginagawa. Halimbawa, nung nag-asawa ako, full-time akong nagtatrabaho, 8 to 5. Paggabi, nasa law school ako. Nung wala pa akong anak, okay yun. Pero nagkaroon ako ng anak, syempre mahirap. So, parang since then, nasanay ako na ang dami kong ginagawang sabay-sabay. Yeah, and I think that prepared me for the life I have now. Na ibang klase ng... Kasi yung asawa ko nasa politika, meron ako mga assignment na official sa kanya. Tapos, nung naging abogado ako, nagpawa ko na yung paw lawyer, sobrang hirap din. Yung lahat kong kliyente nasa kulungan. Na one day a week, nasa kulungan talaga ako para prepare ko yung magkakaroon ng court hearings. Tapos after nung paw, nag-NGO work ako sa Saligan, na sa communities naman ako nag-aabogado. Yun yung buhay ko for 10 years. Sinasabay ko yon sa pagiging asawa nung asawa ko kasi politiko siya. Tapos taking care of the children. So, nung nawala yung asawa ko na nalipat sa akin yung responsibilities, parang hindi ko na ininda yung stress. Siguro, parang ang way ko na tuloy to distress is work. Sa totoo lang, tinatawanan ako nito sa office. Kasi pag nasa opisina lang ako na kulang yung trabaho, ang gusto ko sabihin yung walang masyadong problema, doon ko nararamdaman yung lahat na sakit ko. Halimbawa, yung migraine ko, yung vertigo ko. Nararamdaman may vertigo kayo, ma'am? May vertigo pa kayo, ha? May vertigo ako. Pero nararamdaman ko yun pag nag-slow down ako. Pero pag, alam mo yun, yung sobrang dami mong ginagawa, wala ako nararamdaman. Halimbawa, itong Christmas break, nag-positive yung anak ko eh. Nag-positive siya nung busy ako sa Yolanda. Odette na relief ops. So, nung nag-positive ang anak kong Christmas Day, nag-quarantine yung dalawa kasi na-expose sa kanya. So, nag-slow down ako para asikasuhin sila. Nung nag-slow down ako, nagka-tonsillitis ako, naswerohan ako. Yung mga ganon. Oh. Pag nagsuslow down yung katawan ko, doon ako nagkakasakit. Oo, baka may ano nga yun, no? Kaya kailangan talaga ng mga tao. Kaya ang daming na-affect mentally ng pandemic kasi hindi sila makatrabaho, hindi sila maka... Totoo. Ano, super... Oo. So parang swak nga kayo doon sa... Yung worrying about the family, I think number one yun eh. Yung alam ba ngayon, yung mga nakaka-text kong humihingi ng tulong, nag-positive sila pero hindi sila worried for themselves. Ang wino-worry nila lagi, pamilya nila. So, it takes a lot of toll sa mental health eh. Oo. So, ang galing ma'am, no? Kasi parang stress na stress pala kayo. So, pag ang break nyo from trabaho is side hustle. Parang ganun. Trabaho din. Oo. Trabaho din. Ganun yung ano niya eh. Oo. And hindi halata kasi parang malumanay kayong magsalita, parang hindi halata. Excited magtrabaho. Sanay lang. Sanay. Kahit nga nung nakaswero na ako dito sa bahay, 3 days ako naswero all through the new year. Ayos pa din ako ng ayos. So sinasaway ako ng mga bata na ano ba yan? Kasi naka-quarantine kami pero naririnig nila ako. So magte-text na kita na, mama, huminto ka na kasi yung swero mo. Parang ano, tingin ko hindi lang ako yon pero maraming mga nanay. Gets yun. Ayaw natin ma-idol. Hindi ba yung mga nanay nyo, kahit busy, totoo. Parang hindi humihinto hanggang hindi maayos lahat. So I think nadala ko yon. It just so happened na ganito yung trabaho ko. And honestly, I just want to say, hearing that, more than anything, and ma'am, matagal ko nang pinili na kayo yung president ko for May, no problem. Pero it just parang solidifies the point na ikaw talaga yung perfect person for the job. Eh. Kasi isipin mo, nasa stress ka, tapos ang solusyon mo sa stress is talaga, hanap tayo ng apoy na kailangan patayin. Alam mo yun? Hindi sobrang kailangan yung pagiging president kung kailangan mo magmamahala ng isang country na kailangan ng proper na pamamahala. Ito na yun talaga. Kaya ma'am, sobrang salamat po. It's such a great time talking to you. Kasi usually kami sa mga guests namin, ini-extend namin pag maganda usapan. Pero marami atang gagawin si ma'am eh. Na importante. True to form. Right after our recording, meron pa siyang isang recording. So, totoo yun. Pero ganun talaga, no ma'am? After dito. Apat daw. Wow. Pero ganoon talaga, no, Red and Ma'am, parang para masolusyonan talaga lahat, kailangan mo lang talaga ng action. And ang hirap siguro sa inyo, Ma'am, kasi meron kang public service side and then meron ka ring politika side na parang yung propaganda kinakalaban mo rin, pero gusto mo lang mag public service talaga, pero hindi mo naman tumulong. Oo, hindi mo ma-ignore yung yun yung pinakamahirap sa akin, yung political side. Kasi hindi ko din siya forte. Hindi ako marunong nung political maneuverings. Alam ko na magtrabaho, pero yung political maneuverings, ano siya, burdensome para sa akin. Pero alam ko naman. Alam ko na dahil sa nature ng trabaho ko, kailangan ko siyang harapin. Pero sa akin kasi, I don't take credit for everything that we are able to do. Maswerte din ako na binigyan ako ng team na sabihin ko lang na ito yung kailangan ko, alam na nila yung gagawin. Halimbawa, ano yan, nasanay na sila na may pagpadating pa lang na bagyo, meron na kaming thread. Meron na kaming thread sa WhatsApp. Na halimbawa, yung Typhoon Odette, days before siya dumating, meron na kaming thread. Hinahanda na namin lahat. Nagpe-preposition na kami. Halimbawa ngayon, nung nag-spike last week, sinabi ko na kailangan na tayo mag-swab cup. And hindi ko na kailangan tutukan yung detalye. Pag sinabi ko na ibalik natin yung swab cup, planuhin na natin, the following day, ipipresent na nila sa akin yung plano. So, galing. Sobrang swerte ko. Sobrang swerte ko na yung team ko din ay mga bata ito, ha. Mga sobrang mababata, pero sobrang huhusay. Ayan. So, like sinabi ni Red, ako rin, syempre decided na rin, and yung family ko. So, and I think trending up naman, Ma'am, sa surveys, and I think we have enough time para nga kumalat yung volunteer movement. And I think good talaga na na-decentralize siya, eh. And syempre, kung nakikinig kayo ng podcast na to, alam mo yun, bawat isang makinig, merong 100 siguro na contacts din, and then yung isa doon, may 100 din. So parang sana mag-continue siya to trend up, and I hope makatulong tayo, Red, sa cause na to. Kasi nga, kasi yun yung kailangan talaga natin, na yung mga supporters natin, maging committed talaga mag-convert, kakayanin natin. Oo. And I think, na-realize ko, hindi mo naman kailangan mag-bash ng other side to promote. Hindi. Yun nga, eh, parang baka kasi isipin ng iba, ayaw kong maging vocal sa social media kasi ayaw kong mag-criticize. But then, sabi nga ng ano, di ba, parang focus on building the new rather than destroying the old. Parang ganun na lang yung iniisip ko pag nag-Instagram ako, eh, na parang wala akong pake sa iba, basta ito yung parang ganun. Kaya ako ko naalala, ewan ko lang ako napapanood nyo, from time to time, gumagawa ako ng mga short na video na nakikiusap sa supporters. Yung sinasabi natin na radikal magmahal. Yun yung pinanggalingan nun. Kasi nakita ko kasi, hindi mo din ma-blame yung supporters. Kasi ang dami nga nating bashers, ang daming mga fake news peddlers, napipikon sila. So, ang tendency is to fight back. Okay naman ako to fight back. Pero sa akin kasi, merong iba-ibang klase ng pag-fight back, di ba? Para sa akin, we have enough good things to say na hindi naman natin kailangang magsabi pa ng masama tungkol sa kalaban, eh. Kasi ang dami nating pwedeng ipakita na kaya nating gawin at ginagawa na natin. Na yun yung kaibahan siguro with all the other candidates, na sa atin hindi natin kailangan mag-promise, eh. Yun talaga. Kailangan natin sabihin na eto yung ginawa namin at eto pa yung kaya namin gawin. Ganda. Alam mo, ang gandang, papa-wrap up ko pa sana and everything, pero Ma'am, napakagandang ending na po nun sa ating usapan. Thank you so much, and sa lahat ng sinabi nyo, honestly, ang feeling ko lang is I'm more excited of what you can do sa presidential level. So hopefully mangyari po yun. Thank you so much, Vice President Leni. And sa lahat po ng mga nanonood, nakikinig ngayon, papala lang namin ni Victor sa inyo, you can go and sign up to be a volunteer. Punta lang po kayo sa Facebook page ni Leni Robredo. Make sure na yun yung totoo, may blue check po yun. Kung hindi kayo marunong tumingin kung legit yun o hindi, patay tayo dyan. Hapan tayo. Pero yun. May blue check. Check nyo na lang po. I-sign up kayo doon. And we could really use the help. Yun. Thank you. Thank you so much, VP Leni. Thank you. Salamat sa inyo. Yes. Thank you guys. Salamat. Yes. Thank you. We can do this. Whew. God damn.